Kaya mo lang open. Sabihin natin sa ibang ano. Wait. Meron akong gunting. Wow, gift-tribute. Ito. Excuse me, kuya. Nagbibidyo po Ito kami. kay Kuan. Ito kay Tony Bell. Wow! Ito sa atin, Ate Jean. Wow! Ito Jean. Thank you! Thank you. Wait lang. Immortal ka. Parang di pa kabalo sa akong gift ba? Okay. Hindi mo alam kung anong brand. Oo. Chanalit mystery. Ayaw mag-explain kay... Ah! Wow! Uy! Nakalunod akong fuck! Si Jean nagbibidyo na didistract. Kasi hindi ko alam. Ganyan. Okay, wow! Bongga. Next mo ka vacuum mo ka. Totoo, kanina she told her friends. At sa kanya Kasi yun po yung pinag-usapan namin. Wow, Nagusto niya. pleasure cooker. Wow! Wow! Beans. Nakalunod ang fuck. O beans. Okay pa yung kay Kuya na pressure cooker. Kaya kailangan lang namin palitan sa Shopee ng Ganda ko, ate, oy! Thank you, kuya. Noy, kalipa yun. Ako naman. Oh, imo naman. Thank you po. so simple Ay, okay lang po. Wow! Oy! Thank you po. Salamat talaga. Mababango na kami. Happy graduation. Thank you po. Sorry ko bitang body lotion. Naglagay